Hindi ka sinusunod. Puro ka na, no? Palo. Dali mo si mami. Dali. Palo ikaw. Ibaba mo yan. Lagay mo yan dito. Lagay mo yan dito. May eventual. Maraming salamat. Silda, tawa ka ng tawa. Bakit meron nang isisipa? Aka na yung tawag ko. Pagkakapakan. Siguro, nakyat niya mo unang doon. Isisipa. Kumintan. Oh, pugi ah. Oh, dyan! Ay, dyan kayo nag-live si Papa. Huwag ka maglaro ka lang doon. Live si Papa. Huwag mo anuhin ah. Paharang po. Sending support everyone. Ay, Jean, thank you so much. Huwag ka na umakyat dyan na. Only 44 days to go before Christmas. I don't go past 43. Kapsat, ating amiga, Mark, dyan bumaka dyan, mahulog ka. Baba, mahulog ka dyan. malaking prayer ko din. Malaking prayer ko din ha. Bilis na lang. Tingnan mo tayo sa ating trabaho. Iba na, patay mo na ilang. Trabaho, pray. Para tayo po ay Ano? simula po. Yes, salamat. Ano mo yung sobrino ng tatay mo, Mark? Pray para mayroon tayo vision para sa Diyos. Diyos mo. Maraming salamat. Ay, great shout out. Sa akin, naka-live na ako. Sige, ma'am. Live ka na. Kasi, live ka na. Punta natin si Mark. Tatay. Nasaan na pala yung ganyan mo na? Yung salamin mo na ganyan. Support tayo. Thank you po. Shout out sa'yo. Sir Enchi. Sir Raimi. Manjo. Raimi. Maraming salamat. Silda. Thank you. Come like, thank you so much, Sykes. Sa ayaw-yaw. Maraming salamat sa inyo. Pumasok. Na-dos sila ng stay sa bahay. Great Grace, thank you. Bye-bye. Tukan natin si Mark Joe Rai. Tapos handa natin. 56 minutes na. Opo, 57 minutes na nga. Okay. Mga kawaray, mga katatay. Maraming salamat. Matakas din pala ang tubig. Hi, Leonard, shout out. Shout out Kawaray sa Team Boom supporter. Oy, thank you. Ay, ganyan. Thank you so much, guys. Palike ako, guys. Palike. Palikes.
Ikaw. 3 viewers, thank you so much. May premiere si Tatay Robin, guys. Mega love, sure out. Morning po, sabi ni Kuya Robin, TV Mix. Tatay Robin, baba mo yung ano mo dyan. Yung premiere mo para ma-pin natin. 5 viewers at 4 thumbs up. Thank you so much. Ano mo kaya, online mo yung ano? Gulay mo yung ganyan ano. Yung shit. Dami-dami sa TikTok. Pagkano lang sa TikTok. Kaya nga, bababaan nga eh. Yung mga maninipis yun. Tidam na yan dito. Good morning. We're near the floor. Let's go. Here. Oh, gee. Hi, Sir Jaime Vera. Thank you so much. Hello, everyone. Magulab shout, Team Boom. Thank you so much po. Salamat po sa pagpasyal. Sir Jaime Vera, thank you. Salamat sa pakulay kay Tatay Robin. Thank you po. Ingat po kayo lagi sa inyong trabaho dyan. Guys, may bagong tayong upload na baka hindi pa kayo napanood yung ating bagong upload. Pasyalan. Baby. Touch. Thank you. 3 viewers at 4 thumbs up. Thank you so much. Sir Jaime, thank you so much. And the truck. Add the truck. Add the truck.
Oy, thank you, Sir Jaime Vera. Thank you. Thank you sa pakulay, sir. Maraming salamat po sa blessing. More blessing to come. Thank you so much po. Maraming salamat po, Sir Jaime. Ingat po kayo lagi. Ingat sa iyong work. Yun, may $5 siya nagtali, guys. 5 yen pala. Yen pala. 5 viewers, shout out. Wala rin. Children. Hi, SFP. Thank you so much, my friend, SFP, for visiting. Pero binis premier na, guys. Hi, may Vera Namaste from SFP Musaparpur. Thank you, my friend. Kuya, hi. Hey, you understand, Kuya? Buena mano, guys. May buena mano na tayo agad. Dahil galing kay Sir Jaime Vera. Ay, naka-premier si tatay. Andun siguro sila liboy kay Sir Jun. Hi, Mary Grace. Thank you. Gracia! Ano gamit? Wait. Wait. Bakit? Kaya pala. Hindi ko pala gamit ang wifi. Hindi pala naglo-loading. Boom! Ang kay B-Boy, thank you. Naka si Tatay Robin ah. Hindi ako nagtinda. Pahinga lang. Pahinga rin. Bukas ako magkuha akong paninda. Bus. Ayun. Terus? Andiyan na pala. Bus. Isang buo na. 7,000 na yun. Gamit mo ito. Yung tinubo ko, yung pinambayad ko sa ano. Kaya nga, guide mo mo yan ko lang. Hindi ko nga ibabayad nga. Gamitin ko nga muna. So, namin din.
Bakit ba? Galit ka na naman. Hi, 8 viewers. Thank you so much. Ano ba? Ang baba naman eh. Tayo ka. Makalit kasi. Dami na nakaka-encounter na kasalubong ni tatay ng mga ano di mo lang pinag-subscribe. Kung pinag-subscribe yan, napapanood Saan ka yan. pupunta? 8 viewers at 5 thumbs up. Maraming salamat po. Inambo ko dun sa ano eh, sa kumpinda na eh. Umabot ng 5,000 yata. Kasi yung natira dyan, 6,000 na lang yun. 7,000. So, nasa akin talaga. Nasa Friday Atos. Inambo. 1.8 kaya ano. So, good. Hi, shoutout sa 9 viewers at 5 thumbs. Hi! Hindi ako pinapaulo ni nanay hanggat di niya nang bibigay ang buo. Hindi pa nga binibigay yung pera eh. Hayaan ko na. Wala mo 2,000 lang yun. Hi, 10 viewers. Thank you. Aray ko! Research mo. Parayaw. Ayan. Tulong ka. Ay, shout out! Kuya Almer Ugay. Mamaya guys, tapos ng premiere ni Tatay Robin ay magpipili tayo ng mga video niya. Ano yun? Siya. Ay, start na pala tayo mag-play para sa baba. Papaluin kita. Ang kulit mo na naman na. Si Grace muna kasi si Grace ang nauna. Siya. Dali na, dali. Kasi ano pala yun? Wala Kasi si yung Eugene. cellphone niya. Sinabak mo nga naman. Ay, Alan. Shoutout, Alan. Tamsak Dan, host. Miguel Sarao. Mr. Alan, thank you. Dali na doon ka doon. Madyan! No, si Papa na. Kulit naman eh. Isa. Doon! Dali na. Naku, hindi ka. Parayaw nun ka.
Ulo, puro yun nun. Nagla-live ako. Papagamit ko na cellphone mo. Dali ah, cellphone mo. Ah. Chat. Kaya Elmer, plus one ako sa'yo. Click mo na. Gagamit kasi niya yung cellphone niya. Ah, doon ka na. Fire. Ah. Two. Once ako kaya Elmer sa'yo. Two. Ay, Two. naku, smart yan. Two. John Reyes, shoutouts. Sa Hulan. Two. Ah, doon ka. Doon ka. Tahimik na. Wala na magulo. My helmet. Ano? Anong gagawin ko dyan? Balot. Dayo ka na rin naman kasi dito, Tatay Robin, magbalot. Ito no baliches naman. Hindi, puro dyan lang. Alis ka dyan na alas 6. Ano sinabi ko na sa'yo yun? Ayaw naman. Ayaw lagi. Kay Alan Pinsan Vlog, naka-premiere si Tatay Robin. Pwede pa pasyal. At pasyalan mo nga saglit. Alan Pinsan Vlog. Thank you so much, Alan Pinsan Vlog. Tapos, biglada, magtatapaling ke. Inganaw. Sino nagsabi sa'yo kung umabol ka nun? Si ate na gusto niya hindi. Sabi ni Jingjing, magwawalis daw siya. Oo. Wala kayo, naririnig kayo dito. Pag nanood yung mama mo, yari kayo. Thanks po, Mark. Wala nga naman tayo rin. Dito ako sa'yo. Hey Robin, dayo ka rin dito sa Novaliches. Dala ka ng balot. Dali. Saan link niya? Ay, hindi ko binaba. Wait lang. May naari natin siya. Ayan. Kaya sa P, anong oras? Ano? Thumbs up po ako. Yan, ano, Alan, Pinsang Vlog yung ano, ginawa. Thumbs up po ako, lalabas po yung schedule from mission to homeless. Yeah, thumbs up dan. Araw-araw mo ginagawa yan. At kinalat mo lang yung puzzle na. Plano ko kung wala nang ulan. O, sige. Spy the Team Music! Shout out sa iyo! How are you? I'm good, my friend. How about you? How are you doing today? Oh, wow. English speaking in dollar. Spy TV Music, mega love shout out sa iyo, my friend. How are you today? And how are you doing today? I'm fine. Thank you so much, my friend, for visiting my live stream.
Aba, English poking dollars. I like that. I like it. Tapos na yun? Patay. Ano yan? Nag-shutdown. Shutdown. Tapos na yata yung primaria. Ano po yung gagawin yung dalawa? Yeah. Ikot nga yung tayo.
Ay, naka-video yung dalawa ko cellphone sa inyo. Hi, Crystal Ann. Shoutout, good afternoon po, Kuya Idol. Sa Crystal Ann. Yung channel mo yung Crystal Ann? Sige. Wait lang, tapusin lang natin itong trailer nito. Ano daw, wala akong marinig. Eh, di bingi ka. Wala kang marinig pala eh. Wala pa akong vlog, gagalan lang ako sa YT na naman daw. Crystal, ano, wala ka palang ano. Wala ka pa palang vlog. Mag-vlog ka rin para may ano rin. Kahit short video lang muna. Short video. Ito. Kahit singan bata, uy. May pang-edit pa nga ako, dalawa pa. Ayan. Yung buong araw ko rito ay dalawa yung magagawa kong vlog. Hey, boom! Will! Bang, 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 bang! Will, thank you so much, Will, for visiting. Mute. Hindi ako nakamute. Ano nangyari sa'yo? Baka nakamute ka. Well, thank you so much, Will, for visiting. Tatay Robin, it's premiere now. Alright. My true phone is BG. Tatay Robin. Kung nasa palengke kasi ako mga kore, hindi ko man masikaso talagang magtamboy sa inyo kasi nabura ko na dati kong vlog. Nabura mo na. Sayang. Hindi kasi po ako makapag ano mga kore. Pag nasa palengke po ako, hindi ako makapag-BG. Pag ano. Ganun. Hirapan ako kasi siyempre, hindi na natin pwedeng iniiwan lang ang cellphone sa lapag kasi bahay hirap na baka mamaya makuha ng alam mo na. Good morning, Idol Kawaray, and to all viewers. Big love shout out sa atin. Rigahal Vlogs. Oy, shout out sa iyo, Rigahal. Mute ka. Mute ka dyan. Lakas ng tama mo, mute. Nia? Baka ikaw mute. Hindi mo marinig. Sa Pasko ko na gagawa akong vlog. Sige. Good luck. Crystal Ann, thank you so much pag bisita sa aking channel. Ito nga yung channel. Wala pa sa ito. Puro ka lang pala share, ano?
Alis ka dyan, Jingjing. Maano ka ka na. Agoy, tuda sa akin pala walang marinig. Basta rin po. Sa'yo talaga kasi hindi naman natin naka-open. Hindi man naka-volume ang iyong cellphone. Hindi ka pala nagtinda ngayon, idol. Hindi. Nagpahinga ako. Pahinga. Bukas ako magtinda. Pero pag, magtinda na magtinda. Chill lang. Lumabas ako kasi naka-on yung volume. Okay mo? Pahinga lang ako, regal mini vlog kasi siyempre, alam, mahirap na pag sagad-sagad tayo sa pagtinda. Ang katawan natin nag-iisa lang. Kailangan natin ng rest day kahit sa isang linggo, isang beses. Kasi bakpo ka na naman ng, alam ko naman mainit kasi ngayon at maano yung gulay. Medyo nanawa na sila sa gulay. Kaya, titignan ko mamaya. Kasi medyo mataas ata sa'yo ito kagabi. Wala nang ulan sa inyo, idol. Wala na. Mainit na nga ni... May tira pa pala ako dun. Pupulyo. At kung mamaya itinda ko doon sa... Tinda ko yun. Asya good tagi gihapin panahon. Asya good tagi gihapin panahon aton katawang lupa. Oo, totoo yun. Agahal mini vlog. Totoo po yun. Kailangan natin ng pahinga sa ating ilang araw ako na basa sa ulan. Sunod-sunod ako na basa sa ulan. Sunod-sunod pa daw ang bagyo ulit. Bagyo na naman. Aray ka. Wala nang katapusan ng bagyo. Swerte lang tayo ang Luzon kasi meron tayong siyempre sa taas kay Lord. Isa na rin yun. Isa si Lord ang naging bakit hindi talaga tayo napuruhan ng bagyong ng uwan dahil sa kabaitan talaga ng Lord kasi mahal na mahal tayo. At siyempre, Sierra Madre dahil sa paghampas ng hangin ng malaking yung mata ng bagyo ay nalusaw. Di ba? Good morning, Lodi. Bugs J Vlogs always watching and supporting her. Oy, thank you. Sino bang Boss J Vlog? Sino bang Boss J Vlog? Okay, baba nga yung main channel, Jason. G Sinon. Dahil sa'yo, ilang napansin. Ang pa ba mamahal na alay ko sa'yo? Hihintay na titiis ako. Lang pa ba? Wala akong mic dito. Hindi ako gumagamit. Kanta sana. Pag-ibig ko sa'yo. Hindi na mamitis ako. Nang papamahal na ay sa'yo. Shout out! 6 viewers at 10 thumbs up mo. Mahina ng natin. Yan, no? Mahina na, guys. Oh my goodness. What na. What. Oy, 8 viewers. Thank you so much. Bigla naman wala.
Hindi na ako na-lockdown. Ano naman? Wala. Wala, di naman madami-dami. For viewers, hello. Nakuha ako ng galon. Saan? Yung bibili marami. Abala ko doon. Wala na kaya. Ubus na kaya, no? Oo. Kinain na namin ni Mike yan. Nasira sa nasira sa bahay nila sa Bukana, Kubo. Oh, nasira yung ni Konsehal Kubo. Sahod. Meron kong sahod. Nalagay ko sa mga bata. Sa mga bata ko nakakapit. Kasi wala ko pang sahod. Ngayon, Ano? wala na kapatan. Salamat. Ma'am Cristiel daw, shout out. Hindi ko sa ganun na saan pa namin na lang. Siyempre, nagkaroon tayo ng kanilang content tayo. Nandiyan tayo sa vlogging. Nandiyan tayo sa doon, sa at saka yung sumahod ka ay malaki dahil kung ito ng bigas. Pero sa mukha mo lang. Diyan, ang sakot bigas ibig sabihin, 50 tabi. Isang kilo, isang 50 tabi. Pagkaraso. Tapos nagbibigay ka ng bigas. Salamat. Saka may masarap. Smati. Kahit naging nilalaban siya. Pag mabigay na kukunin ko tas kasi tao lang nagkakapaya. Maraming salamat mga katangkay.
Paano ko ba tapos na premiere mo? Di ba nga? Nahaba. Tapos si Charo, chemistry. Tapos biology. Bukas meron na akong pakita. Thank you very much. Wala na kalimutan. Hindi ako nang sinabi sa ano. Thank you. Mag-iinit pa ako. Bye-bye. I love you. Tapos na si Tatay Robin. Nag-live ko ba rin? Parang live ko na rin. Nalasing. Guys, 7 viewers, shout out. Bye.
Pumalda. Thumbs up ulit ay, Ma'am Criselda, thank you po. 7 viewers, thank you so much. Kita tayo, Robin. Tutol lang po. Bili po akong balot. Kita tayo, Robin. Ingat, ingat. Nunod ako sa'yo. Hindi ka nagtinda, Mark. Hindi po, Ma'am Criselda. Pahinga ako. Pahinga. Bukas, tinda ko. Ay. Shoutout sa viewers. Kailangan magpahinga. Mahirap abusuhin ng katawan. Hindi nga, maraming aso ha. Ah! Siarang balot. Harang, thank you sa harang po, Ma'am Criselda. Ay, 9 viewers, thank you so much po. Guys, baka hindi nyo pa napanood yung ano ko ha. Yung bagong upload ko pa. Watch naman po. Para paldo. Sabi pa ni Tatay Robin. Ibawatch ako ng ano ni Tatay Robin. Uy! Sir Jaime, thank you ulit. Thank you so much. Kanina pa pala si Sir Jaime naka-BG. Thank you, Sir Jaime ulit. Maraming salamat. Wow. Kuya Elmer, thank you so much, Kuya Elmer. Salamat sa mga BG dyan, sa Team Boom supporter. Alam ko naka-BG kayo dyan. Thank you so much sa inyo lahat. Watch tayo kay Kuya Elmer, guys. Watch natin ang kanyang video, long video.
Elmer, what's ako sa'yo? Guys, yung magbibideo sa atin ha. Comment lang para ma-watch natin yung video niya. Sir Jaime Vera, more blessing to come. Sabi ni Kuya Elmer, guys. May $11 na tayo, guys. Kaya galing kay Sir Jaime Vera. Thank you so much, Sir Jaime Vera. Ingat po kayo lagi. Bakit kaya na pinapansin? Parang ako, Kuya Elmer. Parang tayo na sa... Oh, may $2 nagpalipad sa'yo, Kuya Elmer. Ah. Ma'am Criselda, next kita rito ha. Kanila. Mahal na pala ng balot niya, no? 27 na. Susunod na mga ano yan, 30 ng isa. Aray mo. Boses ni Tatay Ruben parang si Kuya Nuli. Ma'am Criselda, thank you so much.
Ay, shoutout sa preview. Changes na magandang malaman. Okay. Dahil nga po nawala ako sa YouTube ng matagal, feeling ko ang caption ng video sa inyo. Kaya naman nag-check ako ng mga updates sa YouTube na pwede kong ma-share sa inyo lahat. At ito nga po ang mga YouTube updates ngayong 2025 6 na kailangan alam. Update number 1. Paano video number 1. Update number 1. Sa laptop, papansin nyo dito, naging bubble style na nga po ang mga icons. Ito nga po yung logo ng play button, volume button, video length, video chapter, autoplay, caption, settings, ether mode, at full screen. Sa mga hindi nga po nakakaalam, meron dito sa settings na ambient mode na pwede nyo i-turn on or i-turn off. Ito yung parang glare effect sa video mo kapag naka-on. Isa pa nga sa mapapansin nyo, kapag naka-mobile mode kayo, kapag mag-double tap kayo sa skip, makikita mo na nga po kung ilang segundo na yung video na ini-skip mo sa video. Para sa akin, okay naman siya. Hindi siya ganun ka-big deal na sobrang ganda. Pero para sa akin, mas naging user-friendly siya at mas naging malinis at modern tignan ang mga icons na meron siya. Alam mo ba na 65.4% ang nanonood sa akin pero hindi pa rin nakasubscribe. So, baka naman, baka pwede pa-like at pa-subscribe na rin ang ating YouTube channel. Update number 2. Comment thread. Actually ako, nagulat talaga ako sa update na ito. Kasi nag-scroll ako ng mga comments. Nakita ko na yung mga ibang comments nyo ay meron naka-ready parang pre-made reply na pwede kong i-send sa'yo. Diba ang galing ng AI or yung system ni YouTube? Kasi diba nakakaintindi na siya ng Tagalog comments. Tulad nga po dito sa comment na ito, meron na agad naka-ready na dalawang type ng reply na pwede kong gamitin. Minsan nga rin, meron din dito tatlong reply na pwede kong piliin. Bukas ako na guys. So guys, kung pasensya nyo na kung medyo nag-iba yung boses natin kasi biglang lumakas yung ulan. Okay? So, ipindutin ko na nga lang po yung gusto kong isagot sa tanong nyo and hit the send button. Actually, maganda ito para matulungan ka mapabilis ang pag-reply mo sa mga audience. Ay, shoutout Gerald Channel AI TV. upscaling videos. Shoutout sa'yo. Nak, huwag yan, masira yan. Ito, dahil sa isang vlog site, pinost nga po ito. Thank you so much, Gerald. 2025. May Nanood kakayanan ako kay Rob po TV. sa YouTube na palinawin or i-upscale ang isang video quality. For example, kapag ang video ay in-upload ng nasa 240p to 720p, yun po ang mga video na papalinawin ng video quality. Ginawa nga po ito para sa better TV. Mami P, shoutout sa'yo. Salamat sa thumbs up. Shoutout po, shoutout. Sa mga TV. Dahil kahit nga Mami P. ang quality, ay papalinawin na yan. Advantage nga po ito sa mga YouTube. Sending support from Ice Mix Vlog and Sir ADG Team Mayor Family. All out support, love and respect. Enjoy your life. Laging ka nakasupport. Laging nakasuporta. Team Mayor. Hey, thank you so much, Team Mayor. Para daw po mas malinaw at high quality talaga yung thumbnail. Ma'am Cruzelda, thank you po. Bye, B-Boy, thank you. I-upload natin. So, mahilig ka mag-upload ng mga 4K resolution images or 4K resolution thumbnail, YouTube talaga para sa ito. So, update number 4, YouTube Premium changes. Meron 5 major premium YouTube updates ang nangyari ngayon. Para Kain lang, sige lang sa live. Kapag mag-avail nga po tayo ng YouTube Premium, Doon sila pala. lahat ng video sa panonoorin natin sa YouTube ay wala na po ads. At pwede ka pa nga po mag-play ng video or music na galing sa YouTube kahit naka-off pa nga po ang screen ng mga cellphone. Yan ay avail ka nga po ng YouTube Premium. Kapag ikaw naman ay content creator katulad ko, advantage naman sa iyo ang magkaroon ng isang YouTube Premium na viewer kasi mas malaki nga po ang revenue na pwede mong makuha sa kanila compare sa mga regular YouTube audience. Parang ulit, thank you, Ma'am Changes na Cruzelda. meron sa YouTube Premium, kapag nanood ka nga po ng isang video na may music label, meron ka nga pong option na gawin 256 kbps ang audio na pinapanood or pinapakinggan. So mas okay nga po ito para mas maganda at mas malinis ang audio or music na pinapakinggan. Pangalawang changes sa YouTube Premium, ang usual playback app natin ay
ay times 2. Sa bagong update na ito ay pwede na nga po umabot up to times 4. So kung bigil sa'yo ang pag-fast forward ng mga videos, then maganda ang balita sa'yo. Pangatlong changes, may jump ahead section na nga po. Ibig sabihin, kung may pinapanood kayo yung video na mahaba, or gusto nyo na agad pumunta sa pinaka-interesting na topic or pinaka-interesting na part, ay pwede nyo na nga po agad mapuntahan dahil sa bagong pictures na ito. So less hassle na nga po, sakaling may nahanap kang particular na part sa video mo na gusto mo doon agad. Number 4 changes is meron nga pong abandoned offer. Pagkakaroon na nga daw po ng parang YouTube Premium Lite version saan mas nag-offer nga po ito cheaper prices. Kaya naman pala, pwede na pala. Dynamics Vlog, shout out sa'yo. Basta. Meaning nga po ito, kung sakaling may mga bagay or may mga testing pa lang sa YouTube na features or update, is pwede mo na agad ito matry or experience bago pa ito i-roll out. Thank you so much, Dynamics Vlog. Kung lahat nag-roll out sa YouTube, parang dati pa lang ito. Mga next na months. Update number 5, YouTube video changes. So medyo late na ito ang share ko sa inyo. Pero noong May 12, 2025, may updates nga po na nangyari sa Twitter. Sa mga hindi nakakaalam ng Twitter ads, ito po yung ads na lalabas sa gitna ng video natin kung ang isang video ay bago na po 15 minutes. So meaning to say, si creator or si uploader ay may kakayahang ilagay ng ads sa gitna ng videos niya depende sa trip. Bagong update nga po na ito, hindi na nga daw po basta-basta. From Cruselda, thank you. Dynamics Vlog. Boom, sabi ni Biber TV. Part ng mga videos natin, para nga po mas smooth panoorin ang video natin, hindi masyado nakakairita dahil sa sobrang dami ng ads. Para sa mga creators dyan, nare-recommend YouTube na pagsabayin nyo yung manual at automatic ad rates dahil mas tumataas nga daw po ng 5% ang revenue natin from this. Ang mga updates sa sinabi ko po kanina ay maaaring hindi pa po available sa Pilipinas or mangyayari pa lang sa Pilipinas. So magantay lang tayo sa saglit kung sakaling hindi po pa ito makikita natin. And also kung meron man akong na-miss na isang YouTube updates na dapat na pag-usapan natin, pwede nyo i-comment yan sa baba. Kaya na, thank you. Pwede natin gawan yan ng mas mahaba. Tired of inaccurate measurements? Meet Lousy Laser Distance Meter X5, your precise measuring companion. 6 viewers, thank you so much. At 17 thumbs up. The earlier you fly, the more you save. Measure with precision. Buy now on Lazada and get free shipping. Hindi kita, Ma'am Cruselda. Nag-premier pala si Ma'am Cruselda. Ma'am Cruselda, dito pa ako sa iyo. Hindi ako sa yung video. Wait lang dito kay Tate Robin kasi patapos na. Next ko dito si Ina muna, Ina Mix Vlog. Tapos si B-Boy. Ay, Ani. Shout Ani Sadora Mix. Thank you so much. Salamat sa pagpasyal, Ani. Yung kita moderator. Yan, may jacket ka na. Pagpasyal dito ka.
Salamat, walang ano man. Thank you, host. Walang ano man din, Ani. Sadora. Tapos na kay Tatay Rubin. Tapos na ako, Dan Watch. Si ano naman tayo dito. Main channel mo to, Ani. May ano ka dagdag ka sa? Primero. Watch ako ng isang video mo. Ito ako, Ani. Eh, na mix vlog. Wait lang ha. Next kita. Saglit lang naman to. Mga 5 minutes lang. Ano. Ganito yan. Kung kasi Dan watch sa'yo. Hindi mo na yan. Once again. Next natin si Ena. Ayan, may ads. Tapusin lang natin yung ads. Ani! Nandito pa rin ako, Ani. Still watching. Thank you, Mark. Walang ano man po. Magbasyal ka. Salamat din sa pagtambay. 2 hours lang tayo, guys. Magla-live. 1 hour and 16 minutes lang. Miguel, shout out. You're sold out. Dapat tinanggal yung dulo. Yung ganon. Pagling gulo. Yung ganon. Yung may ganon. Mga ka lang sa akin. Bigyan mo akong pera. Bibili kita. Wala ko pira. Wala rin akong pera. Wala rin akong trabaho. Ito ate. So, kasi yan.
Kasi yan. Saan galing yan? Saan galing yan? Wala ko nga. Paano ko ganun? Grabe yung sipag ni Ano, mix vlog mag... Ang dami niya. Gusto mo dati yan? Ano dito ako sa'yo? But still watching your... Ani! Paano na? Patapos na yung ano mo. Ito, still watching ako sa'yo. 7 viewers at 18 thumbs up. Maraming salamat. Walang naman yun. Ano lang yun? Ma'am Criselda, maraming salamat po. Hindi yung kami. Wala pa nga eh. Pag dumating na. Alam mo yung pangalan na Dingding. Sabi niya, Dingding, pangit, unggoy, siya. Ah, Wala naman ikaw unggoy. Wala naman sinabi unggoy eh. Ikaw pangit na unggoy. Pinagdagan ko lang eh. Pangit, unggoy, Oh, pangit ka. ikaw yun. Tingnan ko ng gano'n. Ay, wala. Hindi. Wala na nga, di ba naubos na? Hindi, pwede. Kinain na namin naman dyan. Ani, done watch. Ay, B-boy naman tayo. Yan si Grace. May jogging ka? May jogging ka? Jogging? Jogging, walang jogging. Hindi pa lang jogging eh. Pa! Wala. Ano ka? Pa! Ano ka? Wala. Jogging daw, jogging. Wala. Hindi na namin kilala. Jogging ah. Alam mo ah. Wala. Guyo-guyo ko! Ay, wala ka rin. Huwag ka dyan. Ate pa! Doon ka. Bawal dito, bata. Ang pangit mo. Ikaw, pangit. Pwede ako umaningkit ka nun. Ayun na, ganyan. Bahala ka dyan. Ate! Inubos mo na yung yakult ni Papa mo. Wala pa kain. Oo nga. Umakyat na kayo doon kaya para kumain na kayo doon. Di ba tinawag na kayo ni mama na nyo? Sino yung mga viewers ko? Nagkawalaan man. Ay, tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat po. Anong bilog? Ano ba ni? Kaya nga, ano nga? Sino? Watching ako guys sa kay Inamix Vlog at B-Boy TV. Tunay na buhay. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung hindi ako nakakapasyal po sa inyo. Busy-busyhan po dahil meron kami tinutulungan na nasali sa challenge, Tatay Roding. Bawi po ako. Thanks po, host. Walang anuman po, Ani Sadora Mix. Thank you so much din sa iyong pagpasyal sa akin live. Min channel mo po yan. Guys, baka hindi pa kayo naka-watch ng aking patamsak naman po yung nakapin. Ano ko po yan,
new upload. So yun naman po, thumbs up. Okay lang host, busy din. Pasensya na po sa share tunay na buhay ah. Pasensyahan nyo na po kung hindi ako nakakapasyal po sa inyong live. Bawi po ako, babawi po. Medyo nagpo-focus tayo sa pagtitinda ngayon kasi alam nyo naman po, ay kailangan natin magano para mayroon tayo may mapaikot natin ng paroling ang ating puhunan. Ma'am Criselda, thank you so much. Five viewers at 19 thumbs up. Pas thumbs up po guys, yung ano ha, yung hindi pa naka-thumbs up. Pa-thumbs up. Mix kita tunay na buhay dito kay Ina Mix. Si Ina nawala na ata. Ano na yata. Dito tayo sa kanyang road trip. Going around. Ganda ng Uman. Mega love shoutout. Tunay na buhay. Sabi ni Tatay Robin 2.0. Oy, Tay Robin. 2 video na na-upload ko sa iyo ha. Mahaba. Full watch yun. Full watch. Walang yun. Wala yung tawag nito. Cut. Diretsuhan yun. Walang yun. Oy, Grace. Nandiyan ka pa pala. Ipakita ng play ah. Nandito ako kay B-Boy TV. Naka-play tayo guys. Sa Baguio Tino. Eh pag gumawa kayo guys ng mga Team Boom supporter. Pag gumawa po kayo ng video, kailangan maganda yung thumbnail nyo. Humanap kayo ng yung ipang thumbnail na para maakit yung customer ko. Maakit yung viewers. Kailangan nyo may thumbnail po kayo. Hindi yung kung ano lang recommenda ni YT na thumbnail, yun ang gagamitin nyo. Wag. Kailangan malinaw ang thumbnail niya para pansinin kayo ng viewers. Yung mga ka-attract ba. Tapos kayo na bahala maglagay ng title. Basta yung thumbnail, gandahan nyo po. Ako, natuto na lang po ako. Hindi naman sa totally, hindi naman ganun naganda yung content ko. Pero, hinahanapan ko ng paraan kung anong maganda yung thumbnail. Hindi lang tayo kasi kilala na nagbablog. Kaya hindi ganun kalaki ang viewers natin. Pero pag napansin tayo, yun, mayroon magbo-boom talaga na views mo, yun na upload mo na maabot ng 1,000. Maswerte tayo pag umabot tayo 1,000. Hi, Leonor Baldosa, shoutout sa iyo, musta? Welcome po, tunay na buhay. Ay, next tayo guys, next tayo sa ating mga kaibigan dyan. Ina Mix Vlog, nasaan ka na? Andiyan ka pa? Ma'am Criselda, welcome po, tunay na buhay. Tapos kay Tatay Robin, ikaw naman, watch ko. Ay, thank you so much. Guys, yung nakapin po, akin po yan. Baka gusto nyo pong i-watch yung video natin dyan kahit 1 minute or 2 minutes para pumasok po tayo sa views. Dito lang kay B-Boy. Still watching kay B-Boy. B-Boy is busy, kumakain daw. Nandito tayo. Na, Mix Vlog, pa-end na sa'yo ha. Watching sa akin, nakapin. Ay, thank you so much po. Tunay na buhay sa Europa. Next po kita dito kay Ina Mix Vlog. Tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat po sa iyong blessing nun na binigay sa amin. Thank you so much po. Ingat po kayo lagi dyan sa Europe. Take care always on your health. My viewers, thank you so much po. Harang tayo. Harang tayo. Ina Mix Vlog, nakaharang po tayo harang. Bawi. Watching sa nakapin. Uy, thank you. Uy, di tayo na zero guys. Meron tayong 681 na palipad. Ha? Okay, sirahan yung 2 pieces.
Ano yan? $10. $5 parehas eh. 7 viewers, maraming salamat po. Ay, hindi ka talaga papakainin. Pasaway ka. Paano ka papakainin? Watch. Ah! Sabi ko, sabi ka, hindi ako. Kasi malakas ang signal mo, siguro dahil sa sobrang dami ng tao, kaya talaga siya. At ang mga bata ay naglalaro na sa gym namin. Ay, naglalaro Sumasagot pa eh. Sino? Yung bata. nasa loob na marami mga bata ay makakapaglaro. Ganun talaga yun. Order mo nga ako mic. Oo. Oo, yung bata mahilig talaga yan. Ay, tapos na rin. Inamix Vlog. Tunay na buhay naman tayo, guys. Kay tunay na buhay. Ganun talaga yung bata na yun. Pala sagot. Ha? Na? Ano ba yun? Live ako, mawawalan viewers ko pag ano. Ngayon na ako magbili. Lalabas ako. Mamaya, ang ginawa niya. Eh, di may ulam naman dyan. Ubusin mo muna yan. Mabilis. Dito tayo sa, ano, mushroom pinking experiment in the jar. Tunay na buhay. I'm still watching your ano, Hulog yung TV. Ay, video. Thank you so much po. At you know what, guys? Hindi na ano yung second floor namin kahit medyo tumas Ayan. Makasanggaling kagabi. Hindi nasira yung pool namin, yung second floor na pinagawa. Oo, kasi matibay siya. Matibay siya dahil gawa siya sa pagpapahal. Ayun na ang pagpapahal. Sa second floor na pinagawa. Diba? Gawang may pagpapahal. Sana all. Sana gano'n din kayo mapapagawa kayo ng bahay. May pagmamahal para matibay. Kaya na pagmamahalan namin sa ating team. Diba? Ang pagmamahalan namin ay talaga wagas at tapat. Sana all. Thanks, host. Walang anuman po. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa iyong pagwawat sa aming mga video. Ang nangyari kagabi nung mawalan kami ng ilaw dito. Nakawats na. Isa na ang Nakawats ka na, Mark. Ay, thank you, Ma'am Criselda. kasi Ma'am Criselda, sumali ka sa timbong. So, ipapakita ko sa inyo ang kaganapan ng Timbong pa niya. Nililig lang ako ng sakwan. Oo, habang brown at nag-sindi lang ako ng kandila. Tapos na maubos yung kandila. At sinindihan. Ang galing ng ano niya, mushroom. Hindi na ako nagsindihan kasi masyado na. Pupipili mo na nakita lang. Hindi, meron, nakikita na. Pero ang sa kanila, parang iba yung mushroom nila. Parang madilaw. Diba dapat maputi? Eh, yung nasa ilalim ng ano, saging, Dami oh. Kulay dilaw.
Sino po? Hindi talaga sa ganito po. Sana all right po. Kasi ito yung season guys. Tama. Uy, sabi mo. Okay lang yan. Matulog. Ay, malamig. Ano, laki oh. Ow. Okay. Wala pa ba akong mamatay? Basta ako sa kabila parang ganyan lang. Lalaki oh. Lalapad. Ito yung ano guys, masarap pa. Hindi ang sarap kasi ito sa alam ko ito sa baba. Sige lang. Yan ang bili. Ano na, bili ka ng ano? Hoy, talong ka na naman talon. Hi, 6 viewers. Oy, Kabus! Official, shoutout sa'yo. Next ko kayo ni Grace. Kabus. Watch ko yung mga video nyo. Nandito naka-play si Tunay na Buhay at si Viboy TV. At nandito na sa Messi. Rosada, sabi ni Kabus. Tunay na Buhay, still watching po. Maraming salamat po sa iyong pagtambay dyan. Yan. Yan, watch. Thank you for watching. Si Grace muna naman tayo guys. So, hanapin ko pa pala yung ano ni Grace. Pastilan itong bata na yun. Kaya na si Grace. Kabus muna. Kabus, ikaw na muna. Watch ko. Grace, ibaba mo yung main mo. Hanapin ko pa yung ano. Christmas balloon. Yun. Galing. Mark dyan dito. Yan, still watching your video. Kabus, Sangkay. Madami po tayo mga idol na kulay green at Still watching tayo kay Biboy TV guys. Kabus, may galap shoutout. gold Nak, so para po Dini. pang Christmas decoration mga idol, mga idol. So samahan niyo po mga idol mula umpisa hanggang dulo ng aking pag-work. Sana mapusuan at mayroon po tayong matutunan. So let's start. Una po natin gagawin mga idol is gawa po tayo ng dalawang piece. So tubig na bubble. daghang salamat Sangkay, no problem. I-twist ko natin. Sa nagawa ko ulit ng isa pa. So, ikot ko natin. Grace, yung main channel mo Grace, para next kita dito kay ano, kay Biboy. Nahihirapan mag-ano ako, mag-search pa ako. Ano po mga idol? Susunod is Main channel Grace. Dali. nagawa ko Baba mo saglit lang. Kaya nga, gusto mga kapatid. So, ang
You know, may ads. Fingers. Tapos kulit po natin ito dito Ano? mga idol. Discanso? Sa pala. Ano yung salita? Simple lang ito. Kapatid. At po natin. Tunay na buhay, maraming salamat po. Ito naman isa. So, ganun pa rin. Nagpapa tayo ng Grace, ano ba? Gumalang ka sa matanda. Matanda na yan si Grace. Si Grace, ano na yan? Nasa 50 years old na. Hoy Grace, si Grace sakit sa ulo, di na nakikinig. Di na naman yan naririnig. Paano, naka-off yung, naka-mute yung cellphone na naman. Still watching host. Gustong kumita. Thank you so much po. Tunay na buhay sa Europa. Isa. Papipilayan ka isa. Isang naririnig. Naririnig kita. Oh, mabuti naman. Nagbaba ka na dyan. Junior citizen na pala sangkay. Junior na ba? Senior. Ang galing mo kapos mag-ganyan-ganyan. Oh. Talent mo talaga yan. Dati mong trabaho yan, Kabos? O talagang nakahiligan mo lang siya? Kuya Kabos, sabi ni Grace Francisco. Ito minute, tapos na yun kay D-Boy. Wala na. Hindi na wala? Wala man dito. Wala dyan. Wala. Saan? Saan the swan is? Ano po? Kailangan po natin ito para hindi siya Saan the swan is? Ayun pala. Ang dami-dami. So, ayan guys, ang ating nasa maraming salamat natin sa mga pinagpunan. Hindi sangkay, nag-training lang ako niyan. Tapos, pinapractice ko hanggang sa makuha ang diskarte. Ito ka na. Si Boy, still watching sa'yo. Time na. Mura naman na. Baka naka-live si Will. Di ba naka-live si Will yun? ito kailangan mga idol. Ako sa Nakakain ka na?
Bakit? Next kita dito sa kay Grace. Alin ka naman. Diba? Tayo sa 11 minutes. Ano ba yan, anak? Kailangan mo kunin. Bumaba ka dyan. Hindi mo nga habutin. Next idol Habang pala ng halaman mo eh. Habang pala eh. ay i-record ko ating arawin. So, pamili na kayo kung kahit saan. Ako sa ating mga supra. Ito naman kayo, yung kabila naman. Tunay na buhay si Europa. Maraming salamat po. Yan. Watching ako sa yung Sangkay Grace. Tapos Sangkay, still watching sa'yo. Tunay na buhay, maraming salamat po. Kabalons, mga boss, ang aking simple na design. At makakabilis lang gawin. Kahit sino po, makakaya po mga gumawa nito. So, yun lamang mga idol at maraming salamat po sa inyong mga pagsama. Aking napagawa ng isang lantern na design. Malang gamit po ang color red at red na 260. Ang ganda niya no. Ito mga idol, mga kabalons ay patagal po ito ng mga 3 to 5 piece. So, depende po sa quality ng ating ginagamit ng tools. So, yun lamang po mga idol, mga kabalons, mga boss. Sana man po kayo natutunan kung paano mo ng isang simple at napaka-ang gawin na lantern mga idol. Mayroon po din po tayo agad isang instant na natin i-decorate sa ating mga bahay. Wala na nga. So, yun lamang. At maraming salamat. Ay, gandang tanghali tol. Naka-live ka ba tol, Werdo? Salamat tol, Werdo. Watching ako sa'yo. Yun. Bus ka, boss. Watching ako sa'yo, tol. Tamsak muna tayo sa premiere mo. 4 minutes, go. 4 minutes. Dito ako sa siyam na araw na. Team Tulay. Talwardo, nandito kasi. Tunay na buhay sa Europa, maraming salamat. Guys, yung nakakapin po, akin yan. Sana puntahan nyo. Miguel, shoutout po sa lahat, sabi ni Talwardo. 5 viewers, thank you so much. Mamila din, maraming salamat po.
Naalala ko noon, sabi ako na nakakita. At alam ko naglalakad tayo. Maraming Who's that watching? Thank you, tunay na buhay. Ito maingay kay kumakain na po. Thank you so much po. Kaya tayong lumpia. Bakit kahit ako puta buntis? Kaya do watching to your, We're do watching to your itlog na maalat. Salamat sir, tunay na buhay sa Europa, sabi ni Tolwardo. Tol, baba mo nga yung tol yung ano mo. Yung premier mo, dali. Pin kita. Wait lang ha. Ma'am Shibing, hello po. Ko lang ating isang kaibigan sa White Merry Grace. Happy birthday sa'yo. Hindi ko na alamin kung ilang taon ka na. Wala ako wala. Mga 55 pa lang. Happy birthday sa'yo, Grace. Nasa mo yung mas madalang na ako makapagod sa'yo. At medyo hirap tayo ngayon dahil tempo natin nagluluko. Parang ako, solo. Hindi talaga guys, hindi ako pag-live nila nakakapag-live dahil mahinahin, napakahina ng internet dito sa live. Kaya so, yun lang, mabatiin ko lang si Grace na birthday channel. Ito ko na yata. Ilang po tayo sa channel. Ilang pa, kung mga tao rin sana, wala pang pa yung channel. Isa ko naman, hindi ko lang alam. Kaya lang baka bigyan ko lang yung mga kita mo, marami ka ng bagong kita. Marami ka ng Madyan na rin natin. papakulay sa iyong bahay. At kung masaya kami sa'yo ni Ate Irene, kung ano yung nararating na yung challenge. At sana, pa-split ito pa yung buhok. Galing ha? Ay, masalamin ka na ngayon. Ay, talaga pag suwat-suwat ka na yun. Pa-split na hair. Tapos hindi ko napansin yung ngipin mo. Parang lalong gumanda kung nagsha-shining na. Parang may nagpapakitang na ng ngipin mo. Great. Hindi, yun lang. Happy birthday sa'yo. Masaya kami kung ano man narating sa channel. Shoutout sa team viewers. Wow. Andiyan naman lagi si B-Boy. Sa mga tropa. Andiyan nakikita ko naman lagi. So, happy birthday. At sana ay maligaya ang iyong araw. Tapos 29 ngayon. So, meron ka pang 2 araw para ihanda mo yung mga papakain namin. So, ayan, ganito lang, Grace. Ayun ko na pababain ng aking body. Tama na yung thank you for body. Ayan. Happy birthday! Guys, I got 15% off everything you need via the Mr. First website and out of all the Mr. restaurants. Tunay na buhay, watching na sa mushroom picking in the yard. Tapos add to basket lang ng add to basket. Maria Pay, Miguel shoutout. May premier ka di ba, tol? Approximate ng 40 to 45 minutes. Andito na yung delivery and super secure ng packaging. First time ko order and inisip ko talaga if may complimentary printing via delivery. And in fairness, meron pati yung cinnamon butter. So ano pala yung mga in-order namin? Wonders chicken melt, dalawang ganito is 2,350 pesos. Cowboy roast beef, plus cowboy beef, California chicken salad. Mamaya pa, 1. 1 pa ba? For 8 business liners delivery. Pinaka-famous Grace, still watching sa'yo, Grace. restaurant kasi mostly lang nasa menu nila is talaga. Tsaka the best yung branded peanuts nila. Actually, perfect to. Puntahan ko muna si Sir Tunay na Buhay. Sige, puntahan mo. Tingnan mo. Watch nyo yung video ni Tunay na Buhay. Kaya pwede nyo po ito biyaya ground for free.
Kapit. Sa mga nag-display ng aking babies, sa mga nag-super chat, super sticker, sa lahat na nagpapalipad, maraming salamat po sa mga dyan. Sa lahat ng mga palagi sa ating premiere, sa ating live, maraming salamat po sa mga. I love you guys. Thank you so much talaga sa inyong service na support. Kayo ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para tumaban sa chat. Kahit talagang mahirap sa buwan at tayo mga paka-graduate or $1 ang Diyos ilalaban tayo. Tuloy-tuloy lang ang pagpapakon pa. Dahil tuloy lang tayo makapag-vlog ng mga para Diba? para sa akin kasi sa akin kasi trabaho sasabay ko vlog trabaho edit so akin talaga Ayaw pa ako mamamay ng ating mahirap na para sa akin mahirap talaga para sa akin hindi na ako talaga. Ate, pero may tayo si ate umalit na lang. Pasok ka daw doon. Ano siya? Papaluin niya ako. Pasok ka daw doon. Talikot niya ako. Natalikot ako. Paluin na yan, paluin na yan. Hindi naman nakikinig yan si ano eh. Pasok ka na doon. Pumasok ka doon. Natatakot ako. Ang daan mo ate. Takot ka dyan sa bahay mo? Watching Grace, thank you. Sino ba yung next natin dito? Si Kuya Elmer. 25. So, ayan, tayo ba yung movie na? Dito si mga awero. Nawawala sa musika. Ano na naman? T-Boy, kadatapos lang ng video mo. Ads pa sang kay Grace. Alberto is still watching ako sa ito. Salamat. Ayan, next tayo kay Kuya Elmer. Ano ba? Kuya Elmer still watching. Dilim. Ito. Where do boom? Sabi ni B-Boy. Kumain ka na sangkay. Maya mag-in na rin na kayo. Susukan mo na lang ng kawayan, si Bukaya Kalimbo. Alright. Kaya pa lang sa bahay. Kailangan din ng Diyos, huwag mo dami. Masarap yun lang, kapay siya.
Kasi mo yan. Mapindot mo yan. Ay, Miracle Official, shoutout, kumusta? B-boy, mag-vlog ka ng 15 to 20 minutes play. Oo. Miracle, boom, sabi ni B-boy TV. May shoutout, sabi ni Kabus. Kabus, sinubukan ko lang yun. Barong upload ko. Ilang kinuha mo doon? Sino ba? B-boy TV, sabi ni Miracle. Oy, Kuya Kabus, stay Kabus pala. Magalang shoutout. Kubus. Watching ako sa'yo, Talordo. At Kuya Elmer. Tapos watch ako sa Miracle. Last one ako sa'yo, Miracle. Miracle, watching ako sa Pinyang Vlogger. Kuya Kabus, gahi good ka, himo naman, kunin mong kubos pastilan. Ay, Lenma, Sangkay, thank you so much. Maraming salamat, Sangkay, Lenma. Saan yung cellphone niya? Kuya Kabus, stick Kabus pala. Dito, gameplay ko nga yung mga video nito mo to. Ay, Lego time, boom. Oy, Will, thank you so much, Will, for visiting. Ayaw nga, lagi cool. Hi, Will. Sir Will, Miguel Sharap from Lanma. Melody Alvarez, sabi ni Will, sabi ni Ate Melody, Will, lami ng kubos pagtawid gutom yan, sabi ni Miracle. Will, hello, shout out, sabi ni Kabus Official. Sangkay Kabus, sabi ni Lenma. Will, boom, sabi ni B-boy TV. Lenma from B-boy TV, Sangkay, sabi ni Lenma. Thank you, Sangkay. Sangkay Lenma, wait lang ha. Wait, shout out. Mami B-boy, sorry, iniwan ko lang CP ko kanina. Sobrang busy lang, hindi makadot-dot. Sabi ni Lenma, okay lang yan. Miss Grace, sabi ni Lenma. Lenma, bata na ako. Oy, ayaw lagi, sabi ni Kabos. Okay lang, Lenma, no probs, sabi ni B-boy TV. Ate May, love you, sabi ni Lenma. Salamat sa 6 viewers, guys. Still watching Tolwerdu. Kuya Elmer. Miracle. Ayan. Ate May, love you, sabi ni Lanma. Miss Lanma, sabi ni Mira Grace Francisco. Sangkay Cabo, sabi ni Lanma. Miracle! Official, love you.
Ano na sabi? Langga Lenma. Marsalda, thank you. Lagay mo yan doon, masira yan. Hello, Aloe. Hello, Smoothness. Now some True Times Aloe Vera Concentrate. Use a new Palmolive Naturals for up to 24 hours skin care. Try Done the new watching Palmolive Miracle. Naturals. Sino pa bang pumasok? Ay, si Lenma pala. Tapos yung pagkasunod naman pag-ayosan yung maging step, yung service balikan mo kailangan. Sino mo naman Ang Lenma watching. Watching ako sangkay. Guys, naka-live na si Mary Francisco. Tatapusin ko lang to mga to para mag-end na rin po ako. Tapusin ko lang to mga clinic ko ngayon. Wala na ako i-play. Ano na kayo kay isang kay Grace? Naka-live siya ngayon. Matapon yan, Martian. Mag-end na rin ako. Tapusin ko lang to mga to naka-play. Ayan, kay Solwardo, Kuya Elmer, at kay Lenma. Ay, makinig ah. Hi. Makinig ah. Hoy, mahulog ka dyan. Thank you, Lord. Roger, Roger, Roger. Roger, Roger, Roger.
bago bumalik dito. Bayad na kayo. Buti hindi na naman so, ayan mga maraming salamat sa inyo lahat dyan. Hindi ko dito. Para sa Pinasok pala yung bahay nila, Idol Jeff. Mines? Ba? Pinasok pala yung bahay nila, Japper? O kanino ba itong bahay ito? Pinasok ng ano? Tubig? Ano bahay ito? Para ko na Japper, hindi ko. Colorado, daan na sa'yo, watching. Maraming salamat sa 4 ng viewers dyan. Mag-i-end na rin tayo guys. Tapusin ko lang itong dalawa naka-play. Habol pa sa ads. Kulib na ba si... Oh, Si Grace? Oh. Baga. Wala po. Ano po ba? Ito ang pop up sa akin. Upcoming. Upcoming ba yun? Kung may Priscilla din, gano'n din. Upcoming. Lilis sila tapos kagabi pinasok na naman ang tubig. Ano? Ano, idol? Oh, ano? Dami naman siya mga ano. Diyan na, puntok na sila yun. Roger, Roger, Roger. Hi, B-Boy. Thank you. Watching pa ako kay kay Kuya Elmore. Sabihan na siya, no? Sino? Kabus? Si Tolwerdo. Guys, pasyal muna natin si Tolwerdo, guys. Kay Tolwerdo muna tayo. Sugod tayo, Timbom. Sugod. Kay Tolwerdo, sugod tayo. Bababa ko lang yung niya. Primero. Roger, Roger. Sigurin yung Tolwerdo official. Sigurin nyo, guys. Umupo ka nga, nak. Malaglag na naman Sigurin nyo, yung guys. ano na yan. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Ito, nak, hindi ka pa tapos ano, dali, halika dito.
gagawa mo? Hindi ko lang si Kuya sa ano, guys. Sun is sun. Para ma-monetize na. Mapakalit. Ay, ganito. Roller. Pwede naman ako bukas pa may kaso. Hindi ka pwede. Ay, nga. Saan ba yung mga? Kisame. Anak ko. Talong ng kisame. Oy, Lego Dan, press na press, boom. Oy, Lego Dan daw. Press na press, si Willie to eat. Willie to eat, thank you so much. Ako, hindi pa ako naligo eh. Ako, no ligo. Ha, anong oras na, no ligo-ligo. Alright, buka na, update muna po. Sa CR. May ano pala si Kuya Damrod sa Bukana? At parang hindi pa na-renovate. Ay, dyan, ano na? Kaya pala may naaamoy ako. Aray ko mo. Grace, alam mo yun, ang naamoy mo. Anong naaamoy mo? Ikaw ah. Sarili mong amoy yan. Sabi ni Pe. Nag-live ka na. Sarili mo yan, naaamoy mo. Watch natin si Will pala guys. Hindi ko pa pala na-watch to si Will. Aray ko! Now. Huwag mo nga na yun yung likod ko. Sakit na naman yan mamayang gabi. Ah. Watch ko na ito. Watching tayo kay Will.
Tumigil. Ay, ay. Ah, si Will. Ay, hindi makita. すべての存在は滅びるようにデザインされている。生と死を繰り返す螺旋に私たちは囚われ続けている。 Ano ka? Lance ka na, Grace. これは呪いか Will, look at this. 罰か Wala. 不可解なパズルを What's that? いつか私 All たちは融合 videos. して Yeah, it's all the videos. Oh, you're ano dito Will You're handsome Yung all videos こちら指令 Parang batang-bata ka. 応答してください。こちら 2B Ano? 全機密 Kain ka na raw. Sabi ni Will. Isa. 電気反応確認しました。現在目標50キロ地点を通過。敵防空圏内に突入後、Mahilig pala si Will sa games目標の大型ヘリ Gamers pala to. 情報の収集に当たってください。了解。12H ロスト前期マニュアルモード起動目視で回避長距離レーザー発射点を確認 Lupit ko ng mag-ten. 11B ロストソン HO221 をキャンセラーコーナなし 神使用を申請神使用の許可をします Ang ka ng water mo doon. Will love you. Ayos yan. 規定により早期 2B が隊長に合計上 Love me too. Boom. Tama siya na. Ito naman ka ng tubig doon. Will let me smell. Love you too, B-boy. Boom. No smell. Boom. Guys, watching our video Willie 28. Ang ginom na ng tubig. BG muna, sabi ni Grace. Lagi ka naman BG, Grace. Grace, oh, boom. Will, sabi ni B-boy. BG. Kinig-kinig, aray ko. Yes, that's Will. Kanina pa yan, puro BG. Wala to, tao na to, puro BG. Sarap nito ano eh. Maya ka lang, BBG lang din ako sa'yo. Dapat pagdot-dot. Always Grace BG. Yes, B-boy. Will, isa. Dapat yan magdot-dot. Mamaya di yan magdot-dot. Huwag kayo magdudot mamaya ha. Timbong, huwag magdudot kay Grace sa live. Kaya mo siya dyan. Grace, mag-live ka na. Dali na, mag-end na ako. Ang ganda oh. Busy si Will. Seryoso. You're serious, Will, ah. Ang galing. Tumatakbling pala yun. Ay, Regal Mini Vlog. Nandiyan ka pala. Wait lang. Pangaon Idol. Watching from Santa Maria, Bulacan. O, sige. Watch kita. Nawala ka kasi kanina eh. Hindi kita na-watch. Ngayon lang ito mawawatch. Tapusin ko lang ito kay Kuya Sani. Watch ko yung video mo.
Ang pawis mo. What is that? Airplane. Where's this? Where's this? Where's this, guys? Fire. Well, no, it's that. Dinosaur. Kuya Will. Sabi, you said Kuya Will, hi. You said Kuya Will, hi. Loko niya. You said, Kuya Will, hi. Dali, Pastor. Sabihin mo, dali. Kuya Will, hi. Hello. Naka. Okay lang, Sangkay. Ah. Salamat, Idol. Maaram ka man. That, taong bahay nagluluto, anay ako. Sige lang, okay lang. No problem. Watch kita video. Ano? Ano naman makatabog ka? Atak, baran pa. Ano ko baran? Sir Will, look at the shirt of Mark. That's the shirt he wear last time. Na pinunit niya. Huwag ka dyan! +1. Mark, ha? Oh, yeah. Will. That's my dress. My t-shirt. Last time to broking. Regal, mini vlog. I can be... Ay, sus, Maria yung bata. Uy, kakulit. Tapos ko yun dahil mo. Ang galing ni magawa ng thumbnail. Regal, mini vlog. May potential to maano. Regal, dito ako. Malupit sa maggawa ng thumbnail. Malupit. Kaangas. Matugtog. Mga copyright talaga. Turubay. Regal! Mini vlog, baka napasyal ka rito, magdala ka ng bibiling ko. Hito, at saka turubay ba? Mark, ha? Yeah. Will, thank you so much, Will. Still watching, Will, your video, Will. So wait away. Still watching. Picture this one. Regal, I watch your video, my friend. Abo? Talverdo, still watching your premiere. Tapos na, Will. Guys, mag-live ka na. Bagsak! Enough na. No. Love, Hindi Will. yan nakasaksak. Di ba titigil? Stop. Ayan na, oh. Ano, yan lang yung isupan mo bubuksan. Picture right now. Get it. Get it. 僕は 9S です。あなたのサポートをするように指令を受けています。了解。この大きなノコギリが目標の超 Waiting lang, may ginagawa pa ako. Sige, Idol. I try my best kung makakahuli kami. Ha? Oh no. Kumain, okay lang. Tingnan na lang kung makadali tayo ng hito or turubay. O, pag mayroon ka nahuli, pag napasyal ka rito, dala mo ako, bibiling ko, ha? Regal, mini vlog. Okay. Love, Grace. Will still watching, Will, ah. Still watching your video. All videos.
Ayun na yan, sunset. Nakatingin. Yo! No! Napalad niya si mama niya. Hindi ko napuntahan mo. Nak, masagi mo yung cellphone ng pamilya. Ito yan. Yay! Sila ko yung ikan na ba yun doon eh. Ha? Sila ko yung ikan. Kaya ba yung enter mo? Buti mataas yung isa nilang bahay. Yung luma, ano? Kung hindi, yari talaga. Abutin din. Will, ha? I'm your love. Haray mo. Sila sa gadyang ko, ano? Reviewers so much. Dinosaur. Dinosaur. Puro ka na ang dinosaur. Kaya mukha mo ka ng dinosaur. Ano ba kukunin mo? Pangit mo. Pangit mo. Pawis na pawis ka na. May tao na. Yung nakaraan. Iba mo ulan. Nakikita na di mo, Mark. Busuhan mo lang, okay lang. Oh, may ads ka Riga, mini vlog. Ayos to. Oh, ayos ka. Ikaw na makikinabang ng YT ah. Di pa monetize, may ads na. Okay. Sino nagpalipag yung iwan? Si Juan. Juan tayo. Si mama ko pa niya. Sino? Oh. Kabos o Converdo? Uy. Parang dyan, boom daw, sabi Kuya B-Boy. Hi mo Kuya B-Boy. Magpapasko na, dali. Magpapansin ka dyan. Kuya B-Boy, hi. Dali, sabi mo. Merry Christmas. Dali. You know, Kuya B-Boy. Look. Hi, B-Boy. Sabi mo, hi, B-Boy. Dali na, Pastor. Doon siya nanonood sa may ano eh. Nando ka nanonood sa ano ni Will eh. Ding. Mahulog ka na. 単独での現地の事前調査が主です。だから誰かと一緒に行動できるって楽しいんです。感情を持つことは禁止されている。それと、差をつけなくて。私のコミュニケーションが必要。わかりました。 Elephant. No, huwag mong pakialaman. Swim. No. Mamaya. Mag-e-end na rin tayo. Swims. Swim. Swim. Where's swim? Wala man swim dyan. Swim ka? Swimming? Ilog? Swimming? Porkit water, swimming ang agad. Di naman swimming pool yan eh. Di naman dagat yan. Pagkadian, kaya naharangan nyo na yung camera. Bay-bay na kayo. Umuros na kayo nakikita. Sino? Oh, Sino? Why?
minutes. 25 minutes to. Rocky the Stories. 人類の平衡上だったらしいですよ。今ではすっかり機械生命体だらけですが、敵はこの工場を再利用して機械生命体を増産しているようです。全滅させないと現場に Uy. Isa. Ang kulit. Watch ko yung video ni isang kay Matt. Wow. Matthew and Mommy's World. Watching ako sa video mo. So missing. Amazing. Mahulog ka. Watching Sangkay Matthew, your video. Kuya Sani, dan na rin sa'yo kahit wala ka. Kasi alam ko tulog ka ngayon. Lyric. Willie to eat, watching pa rin ako sa'yo. Reckless. Orange. Regal, Ming na vlog. Excellent. Watching pa rin ako sa'yo. Pawis na. Pawis na, pawis na. Spider. What's water? Sorry. 旧世界のデータを使って適当なことを喋ってるんです。機械生命体のやることに。ですよ。 Action figure. Action figure. Alis na naman. Action figure. Action. Sorry, Action figure. Yeah, money, it's exhibitor. That is fine. Huwag mo itutok yung mata mo. Malabo. Yan nga, boom. Makulit ang aking anak. Guys, thank you so much. Pasyalan nyo na yung mga naka-live dyan, ha. Reviewers natin dyan. Willie to eat, B-Boy TV, Grace, thank you so much. B-Boy, thank you. Tapos ko na rin yung pinanood yung ano mo, ha, video. Kanina pa yun. So, may ginagawa ka kanina.
Wow. Pamunas mo. Face to face mo. Dito dito. Dinosaurus. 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 人通り工場を探索したり目標らしき I も Dinosaurus. しかしたら別の場所に移動したのかもしれませんね。 Tyrannosaurus. Absolute. 鳥ですか？環境の変化があったのか、動物や Why? Camel. Axolotl. 実は旧世界の時よりも増えている。 Oh! Bakit naghuhubad ka na naman? Still watching B-Boy. B-Boy. Willie to eat. And Mami. Matthew and Mommy's World. Sangkay. Kaya ako sa'yo. Naghahal mini vlog. Nandito pa rin ako. Still watching. Mag-e-end na rin ako mamaya-maya. Out. Rolls. Umabot ng ano yun. Magkano yung binayaran nila? 300,000? $600. その橋の先に別の施設があるはずです。ちょっと遠いですが、 Oh. 移動してみましょうか。 What the hell? しかし、司令部が敵兵器の予測位置を間違えるなんて珍しいですね。 Yeah. Actually, I can say. Huwag mo yung ano yung sa mata yan. Ano yung mata mo? Wala nang kiliti. Iba ya. Wala na. Yun na ikaw na. Yun na ikaw ramdam. I scream on flower, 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 flower. No. Ganap. Marta, hindi yan mga toy dyan. Balik mo yan doon. Masugat ka yan. Ah. Chow chow.
Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ay, bu, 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 bu. Ciao. Aray ko. Bu, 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 ciao. Oh, ciao. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. No. Don't do it to me. Huwag na nga yan, masusugat ka niyan. Ang kulit talaga eh. Ano dyan? Favorite back. Marathon. Ah! Where's your dinosaur? Why your dino is gone? Umupo ka nga. Pinapawisan ka na eh. Ang kulit mo, di naman kayo mo. Kulit ko! Get mo yung white chair mo, dito ka mo po. Ugh. Aray. Ooh. For viewers, thank you so much. Aroy! Masuksok ka pa dyan sa mga ako dyan. Makulit ka talaga. Malawak-lawak dito sa ano, dyan ka pa sa mixtape. Gobas ka dyan, hindi ka dyan. Chicken.
Magtama ka na naman ulit dyan. Watermelon. Ay, for viewers, shoutout. Ay, Erap, shoutout sa'yo. Saan kaya anong nangyari sa'yo? Sira ang damit natin. Ano yan? May pag-away ako sa ano? Pusa. Nagalit yung pusa sa akin. Bili. Magka-live na pala to si Grace. 1:30, ay 1:40 na. Sa Grace family, bali, ayaw na lulong. Sangkay, salamat. Like kita. Dito yung video mo. Tapusin ko lang tong ads. Pasyalan mo yung mga naka-live. Ako, mag-ano na ako. Mag-end na rin ako. Shoutout sa Team Boom, Jan Yahoo.
Kanina, andyan sila. Anong oras na? 3 hours na ako eh. Nagla-live eh. Dito ako. Dito ako sa naulan guys dahil sa bagyong uwan. Play kita. Salamat sa pagpasyal. Patamsak na lang. Bumaba ka nun. Baba na, isa! Ngayon lang ako nakahawak ng cellphone. Busy kasi daming lakal ng sangkay. Sige lang. Sabay na, mag-end na ako. Isa! Ayun pala. Dalawa. Baba ka doon. Ayun. Ay, kung mo kasi. Ayun ka na naman eh. Ayun ka na naman eh. Bye na guys. Thank you. Sa 2 viewers ko dyan, thank you so much. And ako.